Bakit mo kinain yan? Sibin ka niyan eh. Kami yung dingdong. Pagkain yan ng manok. Binilan ako ng aking kaibigan na pang mukbang daw. Tawag daw dito, dingdong daw. Paano masabi? Kaya mukbang natin. Yan o. Ito pala yung dingdong. Yung mukbang ito, ang mukbang. Dingdong ito, dingdong. Gagoy! Bakit mo kinain yan? Sibin ka niyan eh. Kami yung dingdong. Pagkain yan ng manok. Berte na yun tayo. Wow, ako niya yung Hindi yan Karit ko na yan eh. Ito pala yung dingdong guys. O yan. Kutong batang. Bukas pwede ka na pang sabong. Kinain mo eh. Gagoy! Ay, Ha? ilan na ba ng pirasong nakain mo? Marami ya. Pangpurga yan eh. Makakamata yan. Patay. Sa nakakaalam pala nito, pangpurga man to, purga ba? Gagoy nyo! Pakita ko lang sa inyo kung paano ako magpurga ng aking bituka, yung aking mga bulati sa tiyan. Tignan nyo. Yan, Japanese yan. So yun o. Japanese. Kasarap-sarap. What? Gagoy! Yan, bunga yan ng ipil-ipil o vitamin C. Vitamin C to kaya kasi ano eh parang luminsito ba o bilog-bilog. Sarap pala. Gagoy! Kaya hindi natin kainin tong ano, sagbot ba? Okay. Kanya. Kanya sausaw na natin ito, kambing lang bang marunong puta. Sarap pala guys. Ay, grabe no. Busing ko yung mamaya yung puno. Gagoy! Ano lang? Medyo mapakla pero matamis-tamis. Kasi vitamin C ito eh. Paano masabi? Bang guys oh. Ganito oh. Kaya. Kuto eh aga. Mga pisik. Mura na maglami. Hindi atay. Ano? Ganito magkain niya. A few inches later. Ilan na ba ng pirasong nakain mo? Marami ah. Dapat 3 lang. Bakit? Kasi pangpurga yan eh. Makakamata yan. Patay. Kinain mo? Dami na eh. Hindi nga. Pangpurga yan eh. Ha? Pangpurga yan. Dami na. Yummy. Paita man yan. Berte na yun tayo. So yun guys, magmumukbang tayo ng saging. Okay. Tikman natin kung masarap tong saging na, tunda na hilaw man to. A few inches later. Yummy. Paita man yan eh. Ang unggoy, minom na to. Lame. Lemon press. Dapat lemon flavor. Safeguard to eh. Safeguard. Sarap ito. Yan oh. Gagoy! Kasarap-sarap.
lemon flavor daw. Kala mo. Sawa. Tignan nyo naman yan, ha? What? Napakasarap pa naman itong klaseng cheese. Yung pangpalaman sa tinapay talaga. Paano masabi? Ito yung ginagamit namin pang New Year, guys. Okay. Na, subo kas tinapay, tapos, ganyan. Sarap, labo-labo. Sarap nga. Gago! Sarap. Cheese. Bakit mapait ba? Masang pait-pait ba? Di ba yun yung bilhin mo kayo niya? Birthday na yun tayo. Sabon na eh! Galing! Sabon to eh! Pantado. Ini dia mesti gini.